Good morning, mga moms! Hi! So, it's time to make pasok na sa ating store. But before that, nakuha mo muna ko yung ay basa. Ayan. We're going to visit the renovation na pinapagawa pa rin nila Mama Sita, nila Daddy Jun, nila Brenda pala. Actually, kay Brenda siya pala renovate ba? Hindi. May pinapadagdagan siya. Basta kung ano man yung tignan natin, samahin niyo ako. Dali kasi nandito sina Mama Sita and Daddy Junda. Saan? Parang wala man. Kasi parang mas pinaganda yung style ng swimming pool. Basta dito sa mga chismis na naririnig ko ha. Oh yeah. Ay mag-asawa. Ayun yung mag-asawa. Diba? Oh. At meron sila pinapagawa dito. Yeah. Ayan si Tonton. Inutusan. Okay na siya? Yeah. Wow. Sana all may buko. Good morning. What's so Nandito ko na. Opo. Ano mo? Ano ang gagawin mo dito? May pahos. Nilagyan po nila ng awang upagitan to Dito ilalagay yung ay hose tubo. Tapos para siya may fountain. Ha? Butas-butasan mo pala siya. Ganyan yung yung style ng tubo. Tapos butas-butas. Ala! Uy, Pogi! Ala! Pogi oh! Pogi! May pa-abs reveal ka pa ha? Kala mo ha? Tapos pag ako wala, parang ang sama-sama akong tao sa'yo. Dapat pala malasing ka muna. Ngayon alam ko na kahinaan mo. Lasingin muna. Oo, lasingin muna. So, uubos ka muna ng 30 mil. Hindi na 30 mil. Oh. Isang bitsi lang. Isang betchin. Isang betchin, isang beer. Magdala ko rito ng lunch nyo. We have, na isampay na. Ano yung mga nilista ko ron? Pork chop. Lauya. Lauya ba? Halimutan ko kayo naglista kahapon. Ano ba yung matagiging makakalimutin na ako? Ayun, na ipakbet, na ay adobong sitaw. Yung regalo ko, wala pa? Wala pa yung wala pang delivery. Ganda ng pwesto nyo rito ng dalawa ha. Papuno. Ayun na yung andun na po yung... Umpisa na nila. Ha? Umpisa na sila. So magsimula sa kaliwa o dito sa kabila? Dito sa side ni Brenda. Dito lang, wala doon. Ay bakit? Bakit? Di ba dapat dalawa yan, Dike? Pero dito ang umpisa. Kasi dito bangga ang Tubig. Pag ganun kasi. Ayun. Parang bumaba yung tubig, oh. Oo. Okay. Oo, get it. Humina yung tubig dito sa part ni Brenda kasi dun sa kabila yung naging hukay. Para mas mabilis ang agos. Dun nasa kabilang side ngayon yung malakas na agos. Kasi dito nagkulay lupa eh. Ay! Tantan! Sige, iwasan mo ako. Ipopost ko yung video. Kala mo ha. Hindi mo ako kakausapin. Oy! Ang ganda ng balat mo ha. Ang ganda ng mga balat mo ngayon. Uy, bukas ba? Ton. Gawin mo na yung ko ba, yung pantukod.
Sa store. Ha? Ayaw po akong kausapin ni Tonton. Kasi ang kadate niya nung araw na yun si Oyong. Bakang. Uy, ano nga, yung pantukod ba? Sa bintana. Bukas ba? Ay, ganun. Saka yung ano, ililipat kasi yung likod ba? Yung isang yung isang cladding doon sa kabilang side. Yung dito sa CR malapit yun ang bubuksan. Doon sa kabilang side, sa dulo, yung bakante. Please, sige no. Bukas kung matatapos dito. Anong number mo? Ha? Cellphone. Ha? Wala akong Ay, lagi. Nakita ko yon. Nakita ko yung pa-abs reveal mo, ha? Yung po itauan ni nila Daddy John. Palahubog. Ano pang gagawin, Jomar? Ita-tiles na siya. Ilang araw? Tagal pa, no? Mahaba pa. Buong pool area? Na-deliver na yung tiles? Anong kulay? Magpunta ng signal. Anong kulay daw meron na? Gulo. Nakabili na kayo ng tiles pa? Or pipili pa lang? Hindi pa. Ay, hinintay pa si Brenda. Bukas may gawa pa rin sila? Meron. Marami ko sana sandali si Tonton ba? Yung sa pantukod ko. Ton! Diyan sana ka. Ulaman ka ni Ma'am Sik. Para matubos lang natin yung motor mo. Andyan na ba yung motor mo? Mataray. Diyan na kaagad-agad. Sige na pa, yung pantukod lang. Tapos ilipat ko lang yung opening nung kahit 1 hour lang. Yun lang. Basak na lang. Kahit 1 hour lang, Ton. Yun lang, yung gusto ko lang i-priority yung tukod. Kasi gusto ko mabuksan ba? Ton. Sure ba? Magiglitz tayo, tapos gawin natin yung... trauma na ba? Ayaw mo na pinag-uusapan yun. Ha? Saka pa. Yes, madam! Ayan na si Mona. Lapik gani. Kailan? Andito na ako eh. Ba't hindi ka kasi nag-chat sa akin? Ay, di ba? Nakita niyo po yung pang-ihirap niyan. Surprise pala kaya. And I'm going now to my store kasi tapos na po yung ating ganap dito sa Pasok na ako kasi makahinahanap na po ako ng mga staff ko doon. Anong oras na? It's already 9 o'clock. 8:30 pala. So magna-9 na kasi dadaan ba ako mamaya ng simbahan. Nangaon na mo? So every morning, ayan. Ay, eto na. So ito yung sinasabi ko na iba yung kulay nung ating ilog kasi dun sa likod. Ayan po yung ginagawang pagre-refrap sa gilid ng Hinaguan Nature Park. Dito tayo para makita yung ng ibang angulo. Ay! So, yan yung Hinaguan Farm. So, doon nagsimula sa gilid ng Hinaguan yung pagre-refrap. Ayusin, lalagyan ng bakod. Mabongga. Hanggang dun yan sa... So, hopefully, matapos siya bago dumating ang malakas na ulan. So, ayan na, nagpang-abot na kami ni Dayan, going to store. And, pa kami. Magdaan muna kami ng palengke. Baka meron pang
sana. Pero late na eh. Mag-ano pa, luluto pa. Tutuhugin pa. Oh, sa bagay. Late na. Paubos na lang natin yung ano ba, yung nabili kagabi. Para sa Yan, Sunday para na. Friday naman yan. Dapat sa Sunday, dami na Morning. muna. Dapat sa Sunday morning. Oo, gawin mo na tigli 5 kilo. Ay, 5 kilo na ka. fresh. Dapat fresh araw-araw binibenta mo. Oo, 5 kilo agad paubos mo. Ay, nga. Sayot sa gusto nila, kailangan makain nila yun. So, hintayin natin si Parts kasi si Parts yung aming mag-service going sa aming store. So, see ya. Bye-bye. So, eto na mga moms. Gaya ng inyong suggestion, baka sabihin nyo hindi namin nababasa yung mga suggestions. So, itong bottled water, lalagyan namin ng foil. Kasi pang ninabuang na po. Pang taboy na mga filling butterfly. Yes. Oo. Oh, kasi unti na lang yun. Sa ibang foil. Ayan. So, meron kami mga bottled water. Lalagyan namin ng water. Hindi mo hawak lang oh, kami mo hawak. Kami na lang mag-adjust. Oh, kami mo hawak. Tamok lang oh. Ito ba, gunting oh. Ganyan. Paano mo ba gusto? Bubuin mo na lang. Parang O, para kasya din sa malaki ba? Okay, huwag mo masyadong ano yun. Ayan. Di ba? Iwisok-sok ba? Ayan. Tapos sabi nila, ilagay daw sa loob ng bottle. Dapat yung pinag-iwalay kasi malaki, no? Excuse me. na! Gamay kayo. Kamay lang, oh. Na, wala na. Dito yun. Kini na yung karikitaso. Oh, yung ganyan kataas dyan sa mataas na bote. Iya mo na. Di. Sayang. Kasi daw, takot daw. Daw ha? Oh, so i-testing natin. So iti-testing natin. Ayan, may mga feeling butterfly dito ngayon. So iti-testing natin kung takot talaga sila. Hindi man. Andiyan pa rin siya. Andiyan pa rin sila. Hindi pa rin sila umaalis. Tignan natin. So ito naman dito sa ating pwesto sa ilahan. Tingnan natin kung matakot natin. Taboy natin ng mga feeling butterfly. Maano sila? Pagkanti para. Magsalamin na. Kasi magsisilaw. Oh, silaw. Dami mo ring alam.